May sunog oh. So ayan na. Ayan na bumbero. Laki may madali na bumbero. Good morning guys. So dito tayo ngayon sa Saskatchewan no? So ayan, kita nyo. So papunta kami ngayon dito hanggang bukas kami. So ngayon may kasama akong isang trainee. So ang ganda ng araw. So pupunta kami ngayon doon sa Western. So umihilang kami, para maghinto. So kumusta kayo? I'm back sa tagal ng panahon. Ngayon na kami nakabalik no ng pag vlog. So nami-miss ko kayo. So shout out pala sa mga kaibigan natin, sa mga kasama nating driver, sa lahat ng mga kasama nating butcher dyan. So kumusta kayong lahat? So ngayon may ipakilala ko sa inyo sa isang kaibigan na bagong nating recruit. Guys, andito kami ngayon sa Saskatchewan. Kaya kami ng baboy. Anong pangalan mo? Ako nga pala si Sherwin Manahan. Taga saan? Diyan sa Mindoro. Kamusta kayo dyan? Oo. Mga tropa natin dyan sa Mindoro, no? Saan ka galing? Sa loob? Ng Barn? Sanitation, di ba? galing ako sa loob ng planta. Sanitation ako doon pagdating ko dito. And then nangala yung kamay ko. Lumipat ako sa driving. Okay. Ayun, ngayon nag-training. So Sana makalusot. Magto 2 weeks na siya sa akin, no? Kasama siya last week. Hindi na kami nakapag-vlog dahil busy kami. So humito muna kami kasi kumain siya. Pinapakain ko para hindi siya gutumin kasi nabaguhan pa. Nabaguhan. So kain ka muna dyan kasi malayo-layo pa yung lalakbayin mo. So kumusta ang pagdadriving? Anong masasabi mo? Okay naman ya. Last week medyo napatabak agad. 16 13 pero okay naman. Okay naman. Maganda mag-drive dito sa Canada. Hindi katulad sa Pinas na makagurot ng mga sasakyan. Dito sa Canada, disiplinado, sumusunod sa speed limit, sumusunod sa mga traffic signs. Kaya nagustuhan ko rin mag-drive dito. Okay. So guys, mamaya kita-kits tayo. So ayan yung papuntang Lansingburg 15 kilometers, Yorkton 85 at saka Saskatoon 408. So dito kami ngayon sa Yorkton. Ayan. So ito yung city ng Yorkton. Diretso na tayo lang. Diretso lang sa tatlong stop sign, stop light nung kaliliko papunta ka na. Sa patatlo? Doon pa sa kabila, straight lang. Ayun ang pulis Makadami natin baon. GoPro. Ayan. Hey guys! So tama-tama dumating na kami dito no. Umpisa kami ng 5 ng umaga. Dumating kami ng alas 11:30. So ilang oras yun? Hindi mo alam. So kain muna tayo, kain. Kain muna. Para may lakas. Kain muna, kain. Mga kape. Tubig na mainit. Para may lakas ulit tayo.
dyan sa gilingan. Mga driver dyan, kumusta kayo dyan? Dati pala ang kinakarga ko, ngayon nagbago, baboy naman. Sumawa na sa baboy, sa palay. Baboy naman tayo. Diin muna yung ano mo. So ayan guys, pauwi na kami no. Tapos na kami sa aming load nila. So pauwi na kami papuntang Manitoba. So dito kami sa Saskatchewan. So see you guys. Tingnan natin anong oras tayo makauwi ng Manitoba sa Nipong ano. So ayan. So grabing daan ngayon guys, di ba kaya? So nakahinto kami ngayon dahil may train dumaan. Ayan. So ayan. Mahaba-haba pa tong train na to. So ano na lang, siguro mga 2 oras at kalahati na lang nasa Nipawa na kami. So mamaya 100% daw yung snow mamaya. So ito ano lang, tapos ayan yung daan namin medyo black ice. So hopefully na maganda ang daan sa Manitoba. Ayan guys, puting-puti ang karsada, black ice dito sa Saskatchewan. Kita nyo naman oh. Ayan, nag-snow ng kaunti, Puting-puti pero nag-black ice. Ayan, nagpalit muna kami ng driver at mahirap, sumasayaw kanina. Ayan, nandito na kami ngayon lampas na kami ng Yorkton. Pero ito ang sitwasyon ngayon sa aming dinadaanan. Ayan, makikita nyo ang snow. Ayan, yan ang aming kinakaharap ngayon. Medyo lumalakas ang snow, pero at least hindi na black ice ang karsada. May snow na lang siya. Dito lang tayo matutulog. Dito na kami matutulog ngayon sa truck ng aking driver. Yan. Dito na tayo matulog. Yan ang aming tutulugan mamaya. Ayan, may mga bihisa na kami dyan. Okay, tuloy-tuloy lang tayo. Yan ang ating dadaanan. Hindi ko na makita yung guhit. Ayan, wala. Halos hindi na makita ang guhit ng karsada. Okay, yan na muna ang sitwasyon. Update na lang mamaya. Ayan, overtake kami ng isang trailer.